Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Punggak. Taong 1977, Mogpog, Marinduque. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan malapit sa may tulay ang pamilya ni Punggak. Dahil sa hindi sila gaanong kalayuan sa dagat, kung kaya't pangingisda ang pangunahing pinagkakaabalahan ng kanilang pamilya. Marami naman silang magkakadugo noon, kaya hindi naging mahirap sa kanila ang pumalaot. Kapag wala ang isa, tinutulungan nila ito. Mapalad naman sila Punggak sa kanilang mga kadugo dahil ni minsan hindi nag-iba ang turing ng mga ito sa kanila. Tandang-tanda pa nga niya na kapag may piging sa kanila, hindi pwedeng hindi makadalo ang kanilang mga kadugo. Sa pagsapit ng buwan ng Oktubre, nakatanggap ang mga magulang ni Punggak ng isang liham na galing pang Iloilo. Kung hindi sila nagkakamali, pinadala yon ng magulang ng kanyang ina na nakatira doon. Ayon sa liham, magbabakasyon ng mga ito sa kanilang lugar hanggang sa pagsapit ng Pasko. Nangungulila na kasi ang mga ito sa kanila gawa ng maglilimang taon na din silang hindi nagkikita. Dahil sa sulat na yon, kaya agad namang ipinagbigay alam ng kanyang ama ang mabuting balita. Kahit papaano, masaya din ito lalo pat bibisita sa kanila ang mga magulang ng kanyang asawa. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ginawa kundi ang maghanda sa pagdating ng mga matanda. Ang unang tinrabaho noon nila Punggak ay ang parte ng kanilang bahay kung saan mananatili ang kanilang lolo at lola. Hindi naman sila nagkaproblema sa kanilang makakain, gawa ng nakaantabay palagi ang kanilang mga pinsan, anuman ang kanilang kinakailangan. Walang problema sa mga ito kahit hindi sila magpalaot, gawa ng nakakahatid naman yon ng mga ulam kahit papaano. Tiyo Boyoy, sabihan nyo lang ho kami kung kulang pa yung pinapadala namin sa inyo. Bukas ho, manlalambat kami. Siguradong maraming malalaking isda ang aming mahuhuli. Wika ng pinsan ni Punggak. Pagdating nito sa kanilang bahay, bitbit ang isang piraso ng pagi. Nang marinig ito ng kanyang ama, labis-labis naman ang pasasalamat nito sa kanilang mga kadugo, gawa ng kahit papaano na iintindihan ng mga ito ang kanilang kalagayan. Inaasahan na nila Punggak na ganoon ang gagawin ng kanilang mga kadugo, lalo pat minsan na ding humingi yun ng tulong sa kanilang pamilya. Dahil sa dami ng kanilang trabaho, kung kaya't hindi nila namalayan ang takbo ng panahon. Nagulat na lamang sila noon sa pagdating ng isang araw, nasa harapan na ng kanilang bahay ang mga magulang ng kanyang ina. Sa pagdating ng mga ito, naging mainit naman ang pagtanggap sa kanila ng pamilya ni Punggak. Napakaraming pagkain ang kanilang niluto noon, maipakita lamang na napaka-importante para sa kanila ng araw na yon. Kinagabihan, patuloy pa rin ang kasiyahan sa kanilang lugar. Ang ama noon ni Punggak, nagtawag na ng kanyang mga kainuman nang sa gayoy mas lalo pang sumaya ang gabi nila. Si Punggak naman, minabuting makinig sa pag-uusap ng kanyang ina at ng mga magulang nito para naman kahit papaano magawa niyang malaman ang rason ng ginawa nitong pagbisita sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat siya ng kanyang lolong nakatitig habang yon ay nagsasalita. Pagbaling nito ng atensyon sa kanya, bigla naman niya yung narinig na magwika ng, Punggak, napakalaki mo na. Huling nakita kita, uhuging bata ka pa. Kamusta ang buhay? Maayos naman ba? "Oh, Holo, ayos lang naman ho kami dito. Kayo ho ni Lola,
Kamusta naman ho kayo sa Iloilo? Masayang sagot naman dito ni Punggak. Nang marinig ito ng kanyang lolo, lumapit yun sa kanya habang marahang inilalapat sa kanyang balikat ang napakatigas nitong mga palad. Pagramdam ni Punggak sa palad ng matanda, labis naman siya noong kinilabutan, gawa ng pakiramdam niya meron doong kung anong bagay na napakatigas. Kung iisipin parang bukol yon, pero nakapagtatakang gumagalaw ito. Ilang minuto pa ang lumipas, inialis ng matanda sa kanyang balikat ang kamay nito. Paglayo nito sa kanya, agad naman siyang dumistansya sa kanyang ina para aliwin ang kanyang sarili. Hindi niya pinag-isipan ng kakaiba ang dalawang matanda sa kadahilanang hindi na yun iba sa kanilang pamilya. Makalipas lamang ang 1 linggo, marami ng pangyayaring hindi maintindihan itong si Punggak. Pakiramdam niya sa loob ng bahay nila, parang hindi na yun sa kanila. Bukod kasi sa napakabigat ng kanyang pakiramdam sa loob nito, maya't maya rin ang kanyang pag-amoy ng hindi kaaya-aya sa loob ng bahay. Yung tipong palaging may patay na daga kahit wala ka namang nakikita. Ganon at ganon ang nararamdaman ni Punggak tuwing umaga at hapon. Ipinagbigay alam din niya yon sa kanyang mga magulang, pero kahit nahalughog na nila ang kabuuan ng kanilang bahay, wala sila doong nasilayan. Upang hindi na yon magbigay sa kanila ng dagdag palaisipan, nagpasya ang kanyang ama na yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Lumipas pa ang mga araw, tuluyan na yung ipinagkibit balikat ni Punggak. Isang gabi, habang nagluluto ng ulam ang kanyang ina, inutusan siya nitong bumili ng suka sa tindahang nasa sentro ng nayon. Medyo malayo-layo din ang tindahang yon sa kanilang bahay, kung kaya't siya ang napag-utusan. Hindi naman kasi maaaring utusan ng kanyang kapatid patungo roon, lalo pat wala pa yung gaanong pakialam sa paligid. "Punggak, magmadali ka. Kailangan niya ng paksiw," wika ng kanyang ina bago siya umalis ng bahay. Sa pagbagtas ni Punggak ng daan, hindi niya alintana ang dilim sa mga kakahuyang kanyang dinaraanan. Ilang ulit na kasi niyang ginawa ang bagay na yon at wala naman siyang nararamdaman. Para kay Punggak, ang mga panakot na aswang sa kanila ng mga matatanda ay walang katotohanan. Maraming beses na din niya kasing pinagtangka ang masilayan ng mga ito, subalit wala talaga siyang makita kahit ano ang kanilang gawin. Magmula noon, itinuring na niya ang mga aswang bilang mga bulaang nilalang. Nag-iira lamang ang mga ito sa malawak at tusong pag-iisip ng tao. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang nayon. Sakto namang may nag-iinuman noon sa tabi ng tindahan, kung kaya't kampante siyang lumapit doon. Habang bumibili siya ng kanilang mga kinakailangan, bigla naman siyang natigilan nang biglang lumapit sa kanya ang isang lasing na animoy humihingi ng barya. Nagkataon naman noong tamang-tama lang ang dala niya, kung kaya't hindi niya yon napagbigyan. Dahil sa kanyang ginawa, labis-labis naman ang galit ng lasingkero na halos dumating na sa puntong sapakin siya nito. "Huwag ka nang babalik dito, ha? Sabihin mo sa tatay mo, kapag nakita ko kayong dalawa, pag-uumpugin ko ang mga ulo ninyo. Sira ulo kang bata. Pupunta-punta ka rito, wala kang pera." Wika ng lalaki. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, kibit-balikat naman siyang naglakad papalayo. Pinili niyang itago na lamang ang kaganapang yon, gawa ng ayaw niyang magkagulo ang kanilang pamilya dahil lamang sa taong walang kwenta. Sa pagdating niya sa bahay nila, hindi pa man siya nakakapasok ng pinto,
Bumungad sa kanya ang kanyang lolo na nakaupo sa ilalim ng lilim ng puno. Bakit parang malungkot ka, Apo? May problema ba? Seryosong tanong ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ni Punggak ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang paglalakad habang nananatiling walang imik. Sa paglapit niya sa matanda, bigla naman itong hinawakan ng kanyang kamay at kasabay nito ang pag-amoy sa kanyang ulo ng 3 beses. Matapos nun, agad din naman siya nitong pinakawalan na parabang walang nangyari. Bagaman kaduda-duda ang ginawa ng kanyang lolo sa kanya, minabuti niya yung wag na lamang pansinin. Akala ni Punggak simpleng pag-amoy lamang ang ginawa nito sa kanya, pero nagkamali siya. Dahil sa pagsapit ng umaga noong gabing yon, nabalitaan na lamang nila na merong nawawalang lalaki sa kanilang nayon. Akala ni Punggak ordinaryong kaganapan lang ang bagay na yon, subalit nang mapag-alaman niyang lasenggo ang nawawala, doon na siya nabahala. Ang labis pa niya noong ikinaalarma ay ang lasenggong nawawala sa kanila. Walang iba kundi yung lalaking pilit na nanghuthut sa kanya sa tindahan. Habang inaalala niya ang mga pangyayari, kitang-kita niya ang kanyang lolo't lola na tulala habang nakaupo sa ilalim ng lilim ng puno. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang kanyang lolong merong kinuhang isang bayong sa labas ng kanilang bahay at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagpasok sa loob ng kanilang silid. Pagdating ng matanda sa kinaroroonan ng kanyang ama, tumigil naman ito sa paglalakad nang tanungin yon ng kanilang padre de pamilya ukol sa nilalaman ng bayong nadala nito. Pagkarinig ng matanda sa sinabi ng asawa ng kanilang anak, masaya naman yung sumagot doon ng, Ganito kami pag naglalakbay. Nagdadala kami ng maraming bayong bilang sisidla ng aming natitipuhan sa lugar na aming pinupuntahan. Huwag kang mag-alala. Buhangin at maliliit na saging lamang ang laman nito. Matapos nitong sumagot, nagpatuloy na yung pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Noong una, inakala ni Punggak na ordinaryong kaganapan lamang ang bagay na yon. Subalit nang muling mawala ng tao sa kanilang nayon, ganun ulit ang napansin niya sa kanyang lolo. Lumipas pa ang ilang linggo, wala nang naiulat na nawawala sa kanilang lugar. Ang lasenggong hinahanap ng barangay, kusang umuwi sa kanilang tahanan. Inilahad nito sa kanyang pamilya na nakarating siya sa ibayong baryo, kung saan siya nanatili habang hindi pa siya nakakapag-ipon ng lakas para makapaglakad papauwi. Nang mabalitaan ni Punggak ang tungkol dito, nawala naman ang kanyang pagdududa sa kanyang lolo. Subalit 2 araw lamang ang lumipas, muli niyang nabalitaan ang lalaking yon na tuluyan nang binawian ng buhay. Ang dahilan ng pagkamatay nito, binangungot dahil sa pagod. Matapos nilang mapag-alaman ang tungkol sa bagay na yon, nagpasya ang kanilang pamilya na makiramay doon kahit papaano. Isinama na din nila ang mga magulang ng kanyang ina para makipagkilala sa mga taong kasabay nilang naninirahan sa lugar. Kinagabihan ng ikaunang lamay, kasalukuyang nakikipag-usap ang mga magulang ni Punggak sa asawa at anak ng namatay. Silang maglolo naman noon, nananatili sa sulok, nagmamasid sa mga taong dumarating. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang matanda na dahan-dahang pumapasok sa loob ng bahay ng namatayan. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, agad naman niya yung nakilala sa kadahilanang ang matandang yun, ang pinakatanyag na albularyo sa kanila. Habang naglalakad yon patungo sa kabaong ng namatayan, kitang-kita ito ni Punggak na panayang pagbuka ng bibig kahit wala naman yung sinasabi.
Pagharap nito sa kinauupuan ng kanyang lolo, bigla naman yung natigilan nang marinig niya ang kanyang lolo na magwika ng, "Huwag mo kong subukan. Hindi mo ko kilala. Hanggat maaari, umiwas ka." Matapos makapagsalita ng kanyang lolo, meron itong binitawan sa kanyang kamay at kasabay nito ang dahan-dahan namang pagharap ng albularyo sa kanilang kinaroroonan. Habang pinagmamasdan ni Punggak ang dalawang matanda, ramdam niya sa mga ito ang hindi pagkakasundo. Ilang minuto pa ang lumipas, niyaya ng kanyang lolo ang albularyo na lumabas, subalit hindi naman siya nito pinakinggan. Pagdating ng albularyong yun sa kabaong, wala naman itong ginawa. Tumingin lang ito at umalis na. Paglabas nito ng bahay, dahan-dahan naman yung sinundan ni Punggak at ng kanyang lolo. Nang marating nila ang bakanting lote malapit sa tahanang yon, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang marinig nilang magwika ito ng, "Bigyan mo nga ako ng matibay na dahilan kung bakit mo siya pinatay. Alam kong hindi gagawa ng hakbang ang mga katulad mo hanggat wala itong mabigat na dahilan." "Hindi sana kami makikisawsaw sa lugar ninyo. Kaso lang yung tarantadong yun, binantaan itong apo ko. Hindi ba karapat dapat para sa kanyang parusang ipinataw ko? Ito ang tandaan mo. Sino man ang manakit sa aking pamilya, ganon ang kanilang magiging kahahantungan." Seryosong sagot naman ng lolo ni Punggak. Matapos nitong makapagsalita, unti-unti niyang nararamdaman ang pagtulis ng mga balahibo nito sa katawan na halos singtigas na ng bakal. Nagbago lamang ang kaganapang yon nang masipat nila na kusang lumayo ang albularyo sa kanilang dalawa. Inaasahan naman ng lolo ni Punggak na hindi na ito makikisawsaw, gawa ng ipinaramdam na niya ang kanyang presensya. Makalipas ang gabing yon, wala namang nangyaring kakaiba. Si Punggak noon nagpatuloy na ang pagpapalaot kapag umaga. Kapag hapon naman magkasama sila ng kanyang lolo na tumutungo sa sentro para bumili ng mga pansahog sa kanilang ulam. Kahit hindi gaanong kaaya-aya ang amoy ng kanyang lolo, tiwala naman siya doon sa kadahilanang ang kinakain nito ay ang mga pagkain kanila ding inihahanda sa loob ng kanilang bahay. Ni minsan hindi niya yon napansin na hindi kumain sa tuwing sumasapit ang oras ng kainan. Isang gabi, katatapos lang ng kanilang hapunan. Habang naghuhugas ng pinggan itong si Punggak, nasipat niya ang kanyang lolo na nagmamadaling pumasok sa loob ng kanilang banyo. Akala niya iihi lang ito, pero nang marinig niya ang kakaibang ungol ng matanda, doon na siya medyo kinabahan. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan niya yung sinilip sa siwang ng dingding ng kanilang palikuran. Akala niya sumusuka ito, subalit pagsilay niya sa loob, bumungad sa kanya ang kanyang lolo na ipinapadaan sa leeg nito ang mga pagkain kanilang kinain noong hapunan. Ayon kay Punggak, kitang-kita niya ang matatalas nitong pangil sa gitna ng leeg na siyang nagpupumilit magpalabas ng kinain ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla silang nagkatitigan ng kanyang lolo. Bago pa man makasigaw si Punggak sa kusina, nagawa na siya nitong mahawakan habang seryoso yung bumubulong sa kanya ng, "Huwag ka nang mag-ingay, apo. Sarilihin mo na lang ang mga nakita mo." Matapos siya nitong bulungan, animoy naging isa siyang pipi ng sa hindi malamang dahilan. Kahit binabalot ng takot ang kanyang katawan noon, nakapagtatakang patuloy na gumagalaw ang kanyang katawan para gawin ang trabahong kanyang inumpisahan.
Sa pagsapit ng buwan ng Disyembre, halos hindi na mapakali itong si Punggak sa loob ng kanilang tahanan. Pakiramdam niya kasi siya lamang ang natatanging nakakaramdam ng kilabot sa tuwing nakikita niya ang mga magulang ng kanyang ina. Bagaman alam niya sa kanyang sarili na hindi niya dapat gawin ang bagay na yon, mismong ang kanyang sariling katawan ang nagdidikta ng kanyang magiging aksyon sa oras na magawa niyang masipat ang dalawang matanda. Akala niya hanggang doon na lamang ang kanyang mararanasan pero nagkamali siya. Dahil sa pagtungtong ng unang linggo ng Disyembre, gabi-gabi nang nag-uuwi ng mga bayong ang kanyang lolo at lola. Alam niyang hindi mga tanim ang nilalaman ng mga ito, sa kadahilanang kapag nasisipat niya ang mga itong merong pasampasang bayong, kitang-kita niya ang paggalaw ng mga bagay na yon. Isang gabi, muli siyang inutusan ng kanyang ina. Siya lang noon mag-isa ang tumungo sa tindahan, gawa ng abala sa pagluluto ang kanyang lolo't lola. Habang bumibili siya ng sangkap sa kanilang niluluto, nilapitan siya ng dalawang lalaking may daladalang mga patalim. Iniutos nito sa kanyang huwag mag-ingay, gawa ng pagnanakawan nila ang tindahang yun. Dahil sa medyo bata pa naman noon si Punggak, kung kaya't ginawa niya ang lahat ng sinabi ng masasamang loob. Wala namang nagawa ang may-ari ng tindahan sa kadahilanang nagkataong mag-isa lamang siyang nagbabantay roon. Halos minuto lang noon ang dumaan matapos malimas ng dalawa ang lahat ng perang naipon ng may-ari sa buong maghapon. Pag-alis ng mga ito, dali-dali namang kumaripas ng takbo itong si Punggak pabalik sa kanilang tahanan. Hindi na niya nabili ang mga sangkap na iniutos sa kanya dahil hindi na niya maalala kung saan niya nahulog ang dala niyang pera. Nang medyo malapit na siya sa kanilang tahanan, biglang dumaan sa kanyang harapan ang kanyang lolo't lola na merong daladalang dalawang katawan ng tao. Punong-puno ng dugo ang mga katawan nito at halos hindi na yun makilala dahil sa tindi ng kanilang pinsala. Segundo lang naman noon ang naging pagitan nang biglang maglaho ang dalawa sa kanyang harapan dahil sa bilis ng paggalaw ng mga ito. Akala nga noon ni Punggak na mamalikmata siya, pero alam niya sa kanyang sarili na hindi siya pinaglalaruan ng mga bagay na kanyang nasilayan. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, agad namang naalarma ang kanyang mga magulang dahil sa ipinagtapat niya. Ang ginawa ng kanyang ama, tinawag ang lahat ng kanyang tiyuhin para tulungan ng may-ari ng tindahan. Sakto namang paglabas nila ng kanilang tahanan, nakasalubong nila ang dalawang matanda, bit-bit ang mga bayong na nasa gilid ng bakuran. Dali-daling pumasok ang mga ito sa kanilang silid habang nananatiling walang imik. Sila Punggak naman noon, minabuting tumungo na sa nayon upang tingnan ang mga nangyayari. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang may-ari ng tindahan na tulala habang nasa harapan nito ang mga salaping ninakaw sa kanya ng mga masasamang loob. Ayon sa may-ari, merong dalawang nilalang ang nagdala sa kanya ng mga salaping yon, bit-bit ang katawan ng dalawa. Dagdag pa nito, na pagkaabot ng pera ng dalawang nilalang, inilahad ng mga ito sa kanya na wala siyang dapat ikatakot. Umuwi na siya at siguraduhin niyang magpalit ng damit bago matulog. Kinakailangan niya ding sunugin ang damit niyang yon nang sa gayoy hindi sakupin ng sumpa at kamalasan ang kanyang negosyo. Ayon sa mga nilalang na nasipat nito, sino man ang makasilay sa kanila ng walang abiso, magkakaroon niyo ng sumpa na habang buhay niyang dadalihin. Matapos nilang marinig ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman silang umuwi gawa ng maging sila ay naalarma sa sinabi ng tindera. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang mga nilalang na gumagala sa kanilang lugar
ay ang mismong mga magulang ng asawa ng ama ni Punggak. Bago pa man sumapit ang Pasko, napahinga na lamang ng maluwag si Punggak nang marinig niyang nagpaalam na ang dalawang matanda sa kanyang mga magulang. Hindi na ito magdadaos ng Pasko sa bahay nila, gawa ng marami pa yung aasikasuhin sa Iloilo. Sa pag-alis ng mga ito, dala-dala nila ang halos humigit 10 bayong na kanilang ikinarga sa kalabaw. Pagsilay ng kanyang lolo sa kanyang tulala habang nakatitig sa kanilang pag-alis, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, Apo, tandaan mo ito. Iwasan mong husgahan ang mga bagay na hindi mo maintindihan. Alam mo ang nais kong ipahiwatig sa iyo. Mag-iingat kayo dito. Tandaan mo, kahit saan man kami ng lupalop ng mundo dumapo, hindi kayo mawawala sa aming mga puso. Matapos nitong makapagbigay ng paalala kay Punggak, agad din naman niyong umalis. Isang araw lang noon ang lumipas, nawala ang kakaibang presensya sa loob ng tahanan nila. Mas nakakatulog na noon ang mahimbing si Punggak, hindi kagaya noong mga panahong naroon pa ang mga matatanda. Sa paglipas pa ng ilang taon, hindi na niya muli pang nakita ang dalawa. Nagkalat din ang kwento sa kanilang buong angkan tungkol sa pagiging mga aswang ng lolo at lola ni Punggak. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang nakakatakot kung iisipin mo na kasama mo sa iisang bahay yung dalawang aswang. Pero ang good side naman nun, lolo't lola mo yun. 'Di ba? Hindi nga niya sasaktan kahit sino, hindi mo nga pwedeng saktan kahit sino sa pamilya nila eh. Ganon sila ka-overprotective. Pero ang pinagtataka ko lang, bakit yung kilalang tanyag tsaka batikang albularyo sa lugar nila, walang palag sa lolo niya? Ibig sabihin, pwede siyang gabunan o iba pang lahi na mas mataas kesa sa gabunan. Kasi kung mapapansin niyo yung takbo ng kwento, parang may mga ilang parte lang sila ng tao na kinakain. Tapos isinisilid nila yung ibang parte sa bayong. Tapos nung babalik na sila ng Iloilo, di ba? Sinakay nila sa kalabaw yung ilang piraso ng bayong. Siguro iuuwi nila yun sa angkan nila eh. Ang ginawa na itong dalawang matandang to, parang nag-farm lang. Kumbaga, kumuha lang sila ng mga pagkain para sa mga alaga o kasama nila sa angkan nila. Pero ang isa ko pang tanong, bakit yung nanay ni Punggak hindi aswang? Ano to? Hindi napasahan? O hindi siya yung pinakapanganay para sumalo ng bertud ng lolo at lola neto ni Punggak? Pwedeng ganun no? Di ba? Pero yun nga lang, medyo nakakalungkot kasi ilang taon yung lumipas, hindi niya na nakita yung dalawa. Siguro wala na rin na ikwento yung nanay niya tungkol sa nanay at tatay nito, o alam din ng nanay niya na aswang yung mga magulang niya, kaya ayaw niya nang pabalikin sa lugar nila. Pwedeng ganun, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.